ilaw. Ayan. May matulong ba? Nagulot na ako ng puso. Hello? Ba't wala akong camera? Sandali. May ano na ako sa boka. Opo. Uy, si Mengay ba? Si Mengay, oh. Tim. Napin ko si Kalbo. Kalbo ba? Ay, nga pala, kinalbo siya. May tumutubo naman Hindi naman na siya kalbong-kalbo. Ano yung Tim? Jim, ang gigipit ako sa Jim. Ay. Wala na yung white hairs mo. Mas maangas siya na may mga white eh. May white pa rin. Ayun, no? White pa siya. Oh. May pusa ako white bago. Sure. Top toy. Pusa dyan. Ang... Patingan. Kasi dalawa. Naabot niya ako. Nakahawak siya sa akin. Holding hands tayo. Ayan, sweet naman. Sweet naman. Ano na? Gato na lang tayo? Wala pa yung dalawa. 11-11. Sana maging successful ang release. Ayan na. Si Josh Collin in the house. Ayun, si Ken Suson. Si Ken Suson. It's either, nasa gym ata. Sabi niya, sa gym daw siya magla-live eh. Sabi niya kanina. Hi, Mingming. Hi, Mingming. Bubu. Sing. Hi, Sashi. Sino. Bite. Bite them. Ano? Sino nyo, taba, oh. Puguj. Ay, taba. Para ka ng cigar plug. Uy. At taba. Nagigigil ako sa Sashi. Nagigigil ako. Ay. Nakaikot yung ano mo. Ano ni Tim si Bibi. Di ba nakakatag yung kamo ko? Nakabukas. Sana daw si Gil, anak ng... Pag ako nainis, replay ko na yung song. Kahit di pa release. May nag-donate Sa iba eh. Bukas na ako magbabasa ng mga thoughts nila. Kanina nakatulog na ako dito sa play. Alam mo yung itong live natin, parang yung mga napapanood ko dito sa TikTok na nanay na nagla-live sa madaling araw, yung nag-update sila sa ginawa nila ng buong araw. Ganun yung energy na binibigay sa akin. Yung mga sagutan, kami, nag-bingo kami kanina. Kaya dyan. So, ganito na lang tayo. Pakitaan na lang ng pet. Ganun. Pakita nga ng pet. Gusto mo makita yung pet ko? Hindi nga ng pet. Ito yung pet ko, kulay itim. Wala, nahiya yung pet ko eh. Yung pet Pet ko kulay itim eh. Ay, malis na yung pet. Yung sa akin kasi black and white.
Oo, ano. Mahirap yung pet ko kasi mabalbon. Balbon. Naglalaga sila ngayon eh. Kasi mainit panahon. Yung maka-join? Sino ba yung maka-join? Ha? Alam niyo, i-flash na lang natin yung ano, i-flash na lang natin yung picture ni Ken para at least ano na. O Fifi, mag-flash ka na lang ng picture ni Ken dyan, o Fifi. Okay. Feeling ko nakatulog din yan eh. For the heart. Sige, Fifi. O Fifi, mag-flash ka na lang ng picture ni Ken. Wow. Stars. O Fifi, tulog ka na rin. Thank you ha. Wow. Balloons. Meron pa akong gamot. Anong gagawin natin dito? O, mag-teddy bear. Mag-usap na. Hi guys, pasensya na po kayo sa pag-ulit namin ng walang kwenta. Ha? Alright. O Fifi, salamat. Salamat sa pagbigay sa amin ng ganitong schedule. Salamat, O Fifi. Sobrang appreciated. Napaka life-changing. Salamat. Di pa kayo nakaligo? Mabaho ko lang naliligo. Mabaho. Kaya nga, kailangan mo nga maligo. O ba kung Hindi lang nilaligo? matulog. Wow. Thank you for the chicken. Wala doon, Cam. Seryoso ba? Meron. Salamat. Thank you, Dad. Thank you. Grabe. Ganito talaga yung gusto kong banding eh. Yung magkakasama lang tayo kanina tapos nag-live tayo para magkita-kita. Ang ganda ng banding. Sobra. I love it. Napaka-clingy. Uy, may nag-send ng flowers na bouquet. Thank you. Ayun na, papakita na ng muscle si Josh. Kagaya ni Stel. Ikaw, Pablo, kailan ka magpapakita ng muscles? Hindi naman ako nagpapakita ng muscles. Gusto mo ba? Wala ako niyan. Wala. Stel, ano surak mo, Stel? Ha? May surak ka na binili, di ba? Surak? Wala. Wala ba? Wala. Balad lang daw. Shoe balad. Nakita ko sa inyo yung trick ni Ibobo. Hindi kasi, di ba, alam mo yung mga lalagyanan ng sapatos? Oo. Na yung parang acrylic? Oo. Wala na, di ko na ginagamit. Pero Di ba bumili kasi? Ayun. Hindi pala kasya yung boots doon, yung mga teams. Oo, hindi kasya. Tapos mabilis siyang masira. 1, 4, 5, 6. Pag binaldog mo. Kaya di mo ba... Sinong bibili ng lagayan ng sapatos na babaldugin yung lagayan? Yung pusa. Ano siya, bola? No? No? Ano yan? Ah, gusto daw ni Lisha yan. Bibili nga rin si mama ng ganyan eh. Boy, go. Oh, di ba? O Fifi, salamat. Sobrang salamat. Napaka... Nasaan si Ken? Ang cute naman yun. Hindi ko wala yung Ang model. cute. Thank you. Ang cute naman. Sino yan, Pablo? So, Opo. Tofu. Katabi ko na si Ken. no? Hey, katabi. No? Di ko cute, team. Tura mo. Tingnan mo, oh, katabi. Para kang unggoy. May mukha kang unggoy, hindi ka mukhang pusa. Oh.
Umalis tuloy. Boy. Hindi ka na magtrabaho. Nakatulog na ata si Jim. Patulog. Sabi niya, scam talaga to. Scam tong ginagawa nyo sa amin. Si Kim. Ako kasi, nakatulog na ako dito sa sofa eh. Nagising lang ako eh, tapos pagtingin ko, mag-aalas 11 na. Bakit nga, Ken? Ano kayong ginagawa? Ayan na. Ayun! Let's go! Nasa gym ba to? Tingnan natin kung nasa gym. Wala, maagata siya nag-gym. Gym for the heart. Ano yun? Low. Ano niyo ako? Oh, Hindi. Sorry. Malit ako. nasa gym ka ba? Hindi. Kaaway ko lang. Uy. Ayun, let's go! May program ba tayo? Anong gagawin? Ba't di ako makapag-camera? Ito. Yan. On cam. Laki oh. Laki ng butas ng ilaw. Oh my God. Wala ka pang camera, Ken. Wala ba? Wala. Ayun. Liwanag sa bahay mo ah. Ha? Liwanag ka. Liwanag talaga yan. Luluto na ako. Gutom din ako, pero tinatamad akong kumain. Tagal. 30 minutes pa. Kakapasok lang, nag-reklamo ako. Tagal agad. Alip. Marami ng itlog. Ito yung iniinom ko, ganito rin ba yun sa inyo? Pag mga Ayabang mo pa? Ayabang mo? Pre? mga nag-workout lang yan. Uy, yun yung alam yung mga ganyan, mga drink. Ganun, ano yung sa style? Ano ba? Ganun ba? Ha? Ganun din ba yun sa'yo? Wala naman ako iniinom eh. Hmm? Yan ang ano, pandesal for display. Wala eh. Ganito na talaga to eh. Ha? Ng game, gawa ka. Sige, bukas. Sabihin ko sa inyo kung ano. Bring me. Yung parang show break natin dati na nag-game tayo. At least hours, no? O sige. Kasi wala tayong eh. Ano? Time. Di ba time? Mag-ano tayo? Paunahan makuha ng gamit na nagsisimula sa letter T. Ay! Ha? Ano? Gamit na nagsisimula sa letter T. Ito, may isa pa ako dito, oh. Ano yan? Telepono. Telephone. Dami, daming Xiaomi. Wow. Or, Oh. di ba dalawa na yung binigay sa atin ni Xiaomi? Ano? Gamit na nagsisimula sa letter I. Ay. Ay? Ay, sige. Sige, tapusin natin to. Hirap naman ang I. Ay. Pinidoro. Oy. Saan? Dalin mo. Dadalhin ba? So, purpose ito, pag alas 12 na, ayos na tayo. Oh. Ano ba gusto mo? Parang excited kayo mag-alisa na. Hindi, ano lang. Hirap na lang. Wag na nga. O, ganito. May napanood ako sa
sa Switch, meron silang bagong game. Ah, Ang tawag doon ay What Are You Doing? So, doon sa game na yun, tatanungin natin, for example, tatanungin natin, Josh, what are you doing? Tapos, using yung letters ng time, yung T-I-M-T, dapat makaisip ka ng sentence answering yung question na, what are you doing? Sample mo nga, sample mo. So, for example, gagamitin natin yung time, T-I-M-E. Spell, what are you doing? T-I-M-E. Tinatry ko iusog ng mabuti electric fan. Ganon. Paano may K ka? May K kasi tinatry ko. Naka-off ba yung cam ko? Naka-live ako. Tinatry iusog. O, tinanggal ko. Tinatry iusog. So, bawal talaga may singit. Actually, pwede. Pero yung mga ano lang, mga ganon. Okay. Tapos pwede rin Tagalog, English. Gets? Okay. Okay. Sige, simulan natin kay kay Justin. Look. Oh. Gamitin natin yung Shooting for the Stars. Ano ba? SFTS lang, SFTS. Okay. Justin, what are you doing? Sumasayaw for tomorrow schedule. Oh, galing. Galing, mag-practice na agad. Tapos Justin, ikaw magsasabi kung sino yung next na mo. Tatanungin mo. Next si Pablo. Oh. Ang gamitin natin ay quit. QUIT. UUIT. Oh, Pablo, what are you doing? Ang hirap. Quit. You. Cute. Cute. Ano yung Q? Ang hirap naman ng Q. Wyatt. Queuing. Okay, sige. Quail egg. Ang hirap naman ng quit. Ba't ganyan? Tuwa niyo ako. Quit. Queuing under investigation tomorrow. Tama. Galing ni Stel. Very good. Ako pa rin ba yung quit? Wala na, pass na eh. Hindi mo nasagutan eh. Pass. Hindi, ikaw na magsabi. Sino na yung next? Sige. Josh. Ano? Huwag mo ikunatang yung noo. Kukulot na agad yung noo ko. Freestyle Josh, freestyle yung yung zombie walk. Ano yun? Huwag mo igunot. WMI. Hanap na yan. Pagkahirap eh. Winawasiwas. Ano yun? Huwag mo M. winawasiwas. M. Nang malakas ay ang nang malakas ang ipis. Nasa ipis. Kailangan ba meron? A. Kailangan ba meron talaga? Wala. Hindi Oh, na. ang ipis. Gagawa ka lang pala ng sentence. Hindi mo pala dapat ginagawa. Oo, gagawa ka lang ng sentence. Grabe naman yung... So kahit nonsense, Siwas ng malakas ang ipis at... Why? Tama ba? A. Ay. At... Ay ulit. Ay. Hindi ako nakaunang cam. Nakauna na ako ng cam. Nakaw naman yung cam mo eh. Kaya nga eh. Habang iniisip, ay hindi pwede yung no? Hindi siguro pwede. delay lang yung comment section. Iniisip, Tatawa ka. at iniisip pala, at iniisip. Ano yung ang dulo? No O. N.
Kahirap naman. Sorry. Nun. Okay na yun, par. Galing. Chicken. Ano yan? Yung bawat Ano yung nakuha niyo? Quit. ng sentence. Yung time, bigay mo kay Ken yung time. T-I-M-E. Pwede time. Time. Ken. Ken, Tulog yung mga engot. Nag-isip. Man, so smooth. Time. Bars. Okay, ko na, Stel. ano? 8-on ball. Ayan. 8. Pati yung, okay, 8-ton ball. So, 8-T-B or 8-T-O-N-B? 8TONBALL. Ay, buo. Oo, ikaw ang nagpakalanan eh. Ikaw yun eh. Kahit kayo naman nagsabing gawin ko to. Sumaksit ka eh. Grabe. Wait lang, mag-out nyo muna ako. Puro off cam. Papasok ko ulit. Nakabukas naman eh. Ewan ko, di ata nila ako nakikita. Yung profile lang nakikita ako. Pasok ko ulit, saglit. Mga pinaprank ka nila. Okay. Oh, ano na, Stel? Game, wala si Ken, game lang. Dami ko request eh. Ako hindi ko nagawa. Eh kasi kanina, mali yung example nyo kay Ja. Nung nag-sentence si Justin, ginagawa niya yung sinasabi niya. Nag-action siya. Sorry kung ano ako by Bibo ah. Hindi, akala ko dapat ginagawa. Hindi. Kasalanan ko lahat. Yan naman kayo eh. Okay, 8-on ball. Hirap. 8 times overnight because accusing Lily living. Ano yun? Ano daw? Ano yun? Random words lang yun. 8 times overnight. Oh, It was overnight. because accusing Lily living. Anong ginagawa mo? Parang 8 beses overnight si Lily kasi lagi siyang pinagdidiskitahan na alas. Lagi siyang inaapos. Wala bang game dito? Meron, alam ko yung yung tap-tap. Wait lang. Yung fans lang ay yung viewers lang maglalaro ng top-top eh. Hindi. Yung viewers pala yung magta-tap-tap. Yeah. I remember now. Wala, dami nagsisend ng gift. Hi guys, thank you. Thank you for the gift. Thank you for the rose. Thank you for you and yourself. Thank you Thank you for your for love. the love and the joy you bring. Because of you, my life has changed. Thank you for your Yung ba yung gifts yung nasa taas natin? thank you for your existence. I don't know. O, hatiin na natin yan. Hatiin na natin. Oh, ganito na lang. Kunyari ako yung media. Okay. Gusto ko yan. Tapos i-interviewin ko kayo SB19. Tungkol sa simula at wakas. Oh. Practice, para pag tinanong tayo ng media, pag in-interview tayo, alam niyo yung sasabihin. SB19, kamusta naman kayo? Hello po. Hello po. SB19, nabalitaan namin na mag-release na ulit kayo ng bagong EP entitled Simula at Wakas. Ano ang nararamdaman nyo ngayon? Kung ano yung nararamdaman mo, syempre. Kung ganon, umalis ka na. Okay, SB19, ang tanong ko lang, bakit? Kanina pa tayo nag-interview. Pablo, matanong naman kita. Bilang pinuno ng SB19, sa tingin mo ba? Ano? Ayun, sa tingin mo ba? Paano magduling-dulingan? Hindi ko kaya. Kailangan... Ganyan ba dapat magtanong, ma'am? Ha?
Ano ba yan yung humor nyo? Oh my gosh. Oo. Matanda na kasi si Pablo eh. O Josh, matanong naman kita. Ikaw naman, Josh. Ano po yun? Sa dinami-dami ng kantang ginawa at sinulat nyo as a group and as a solo, saan? Diyan. Dito. Ha? Saan man datnan? 35 minutes na lang. Ba't ganun? Yes, okay naman po. Nagbabalik. Ano ginagawa nyo? Paano nagkakaroon ng scratch? Okay, Justin, ikaw naman. Si Justin. Naka ano yan? Justin? Lagay ng ano sa tenga. Justin. Kamusta naman ang lagay ng mga nakatira dyan malapit sa sunog? Yung ano, Justin? yes. Yes. Kung samantalang nagkakagulo ang signal ni Justin, babalikan natin mamaya. Yes, tama ka dyan, Stel. Dito po ngayon sa sunog, malapit sa amin. Sobrang init daw. Natanong na namin ng isang residente dito na ang dahilan daw ng sunog, sobrang hot ni Justin. Ay. Ipad. Okay, back to you, Stel. Matanong naman natin si Ken. Ken, kamusta Ken? Okay naman po. Okay, Ken, ito ang tanong ko sa'yo, Ken. Sorry. Lagi nakikita ng 18 ng inyong mga fans Yes po. ang... Kainis? May gusto sana ako i-joke, kaya lang may ano. Sige na! Parang, Tuloy mo na! parang bukas na lang. Parang bukas na lang ako magsisimula. Ano ka? Anong bukas? Simula at bukas. Yun ba yung gusto sabihin ni Stel? Ano yun? Simula at bukas. Ha? Gagi? Uy! Yan, matanong ko lang. Sa dami-dami ng damit mo na pinag-i-investan mo, sa lahat ng kinikita mo, paano? Wala lang. Napaka-life-changing ng sagot ng SB19, no? Pero alam ko, meron lang pumalit dyan. Si Pablo, bili na bili. Ay. Ako na naman nakakita rito. Bakit? Kakabili mo lang nung nakaraan Okay, na. ito SB19, maiba naman tayo. Malihis tayo sa release nyong simula at wakas. Sa achievements nyo, sa mga nararating na ngayon ng karir nyo, pag tinanong ko ba kayo kung sino sa inyo ang pinakamayaman, sino sa tingin nyo? Ikaw. I-try po natin i-search sa Google. I-google nyo, i-google. Sige nga, Google nyo. Richest member of SB19. Stel. Regrado, hindi na ako yan. Tignan natin, ha? Oh my God! Pablo. Teka lang, ha? Si Stel yan. Just Kalin. I-flip ko yung camera. Teka lang. Sige. Okay. Just Kalin. While it's impossible to definitely state who is the richest SB19 member is, Josh Cullen is often perceived as the most financially successful. Wow. Diyos Colin. Diyos Colin. Sinungaling. Magbigay ka na ng ano. Engi pera. Josh Cullen, pahingi naman, Josh Cullen. Yan ang Also kasinungalingan. acknowledged as the group's financial leader. Magkano Stel? Magkano? $1 sila, dollars. Grabe, Josh, pwede mo na palitan yung ano mo, yung tagline mo. Hi, I'm SB19's financial leader. Josh. Wala tayo yan. Hindi na charismatic member. Ako, ano lang ako. Nagtitipid. Tapos ang second at third nakalagay dito. Bahala, extra pa talaga. Extra pa si Pablo. Nawala. Hindi mo. Nawawala. Ano Hindi yan? ko si Pablo yung pinaka-hindi kasi di siya nagbabayad ng wifi. Napuputulan siya ng wifi. Wala siyang pambayad. Hindi.
Ay, hindi. Balo. Pag nag-aaltab, Wala, oo. Nawawala. basta nakalagay doon. Other members like Justin and Ken. Ano? Altab siya. Hello? Nag-altab. Tingnan nyo, pang last ako, Josh Cullen yung una, pangalawa Ken, Pablo third, Justin, tapos Ken. Kalokohan. Kalokohan yan. Ako eh. Pero, Wala yung, akong pero makain. yung kay, no? Pero yung kay Josh, ayan, maniniwala talaga ako dyan. Oh. Guys, ang yaman nyo na. Mag-send naman kayo ng gift sa akin, guys. Nag-host na ako. Josh, sendan mo naman ako ng gift. Ako nga, wala akong sports car, wala akong mga ano-ano na yan. Tsaka syempre, sports bike, tsaka mga pagagandang gagarang bahay. Doon lang ako sa kumbaga, simpleng pagkain, barbecue araw-araw. Yung mga ko yan, mga kagrupo ko. Actually, sobrang nga niya ni sobrang nga ni Josh, talagang nagtitipid siya. Ibiruin mo everyday, no? Naka-omelette, naka-ganun. Malit. Minsan nakikita ko nag-steak, gano'n. Okay. Grabe. Pero nakakatuwa lang kasi nagkita sila ng papa niya. Papa, Hindi, may nakita akong video na parang pinag-ano na yung live natin business. baliw ka talaga. Naiyak nga ako eh. Tingin? Namumugto yung mata ko, oh. Dahil niyak ako nung pinanood ko yung video. So, everyday ka pala naiyak, Pablo? Bakit? Ganyan lagi mata mo eh. Akala ko sabihin mo, shit. Pinanood ko nga, tinan mo, sinipon pa ako. Sumakit na lalamunan ko kasi pinipigil ko lang. Nakakaawa ka naman, nakakaiyak naman yun. Kaya mo, ikaw pa rin ang tunay kong papa. Asukal nga lang. Ano? Asukal. Asukal? Ano sabihin? Asukal di papa. Sukal di Papa. Sugar daddy. Ano kayang lumalabas sa feed nito ni Pablo? Parang ang dami niyang hindi niya alam na term. Feedback. Puro motor ba yung feed mo? Ken, wag mo pakilayan kilay mo. Papakulayan ko yan, wala kayong magagawa. Kahit magkalbo pa ako ngayon na wala kayong magagawa. So, Yan. Sample. Alam pa pakalayan kilay? Kung ako yung kilay ko ngayon, Sample. Yan. patay na. Magsasample na. Ano kayo sa sample nito? Pag Pilit na mo si tumbling Ken, ko laki. Pag mo nyo si Ken, Papakitaan niya kayo ngayon paano magkulay ng kilay. Tutok na ako. Malapit na para mag-12. 15 minutes. Anong pinaka nagustuhan nyo? Ano sa tingin nyo pinaka-interesting? Hindi ko kayo Ayan o. gagi ka. Deserve yung kilay niya. Wala ako naman. Pili ko. Oo nga, mag-ano tayo about sa 80s. Lobat. Mag-usap. Ayun, ako naman yung naka-off yung camera. Ngayon. Ba't naka-off yung camera ko? Naka-on 20 naman. minutes pa. Teka May lang. mga nakarinig na eh. May mga nakarinig. Yung mga nasa country na mas maaga. Sali na Nag-share lang na ba ulit. sila or hindi rin sila nag-spoil? Nag-share sila ng mga thoughts nila. Nababasa ko. Paano mo nababasa? Ayun. Kanina. Not now. Magbasa ka nga. In my memory, sabi niya, Yo, I'm back. ano yun? Grabe ang arrangement nila sa time. Lalo ang pub still ba? Pub game? I forgot. Kasi parang yun. And nirarank nila yung mga gusto nila. Dalawang post na yung nakita ko, ang top 1 nila, Aiton Ball. Damn! 8 song. Yes. Ay. Tignan mo ano to. Di alam ko kung bakit. Alam ko kung bakit. Bakit? Rocket. Bakit? Eh, syempre, huwag na nating sabihin. Atin-atin na lang. Pero ako personally, since hindi pa siya, gusto ko yung pagkakamix din ng Aiton Ball. Maganda yung pagkamix na itong boy. Fairness naman. Ano ba ginamit dun? Paano ba yun? Sinigang? Paano siya minute?
Sinigang mix. Hindi, pero kasi si Alon din nag-mix nun. Siya yung gumawa ng kanta, siya rin ang nag-mix ano. Mas alam niya. Mas alam niya yung kanta. Alam niyo ba't Alon yung name niya? Kasi hindi nga lumalapag basta. Kasi Hindi, mag-isa lang siya. Pag-usapan naman natin yung teaser ng Time kasi nag-tease din tayo ng Time. Ano? Ano ba yung teaser ng Time? Ah. MB. Ah. Eh, yun nga yung nililist natin bukas. Oh, ano masasabi nyo? Kaya nga tinatanong ko eh. Bawal rin ako magtanong? Hindi nila alam na ano no? Kanina lang natin sinabi na may music video siya. Kanina lang ba? Kanina lang. Yeah. Oo nga. Guys. Naka-close pa ba yung cam ko? Ba't nagsasabi open ko daw yung cam? Bukas? Hindi ko sa TikTok na yun. Kasi kayo yung may problema. It's a you problem, not a me problem. Sabi nila naman daw. Andito pala yung tagapangalaga ng brilyante ng tawas. Sino? Tawas. Yun, namumuti yung mata, oh. Brilyante ng tawa? Kaya na si sino to? Si kabila, si Joker o si Shrek? Valentina ako, kalaban ni Darno. Ako ba yung kalaban mo? Ano yan? Pinati mo yung camera, yung picture mo, yung mukha mo. Yun na, si Catwoman. Wakanda forever. Ay, Mysterio. Ay, parehas. Ano nangyari sa'yo? Presidente ka na ba? Okay, I'm ready. Akala ko presidente ka na dyan. I am ready. May neck brace, sira ulo ka talaga. Yan, oh. Ala, parang cartoon si Stel. Oo. Thank you for the flowers. Thank you for the cake. Yum, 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 yum. Cake, cake. Wala naman eh. Ayop ka still. Thank you for the heart. I love you. Ang galing ng mga ganun, no? Gusto na mag-isip ng may choreo pa. Ang dami nga nag-live ng gano'n eh. Chicken! Bakbakak! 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 Para okay. Laki pa ako. Oo, sila. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Itlog, tsaka laki me. Bakit pa ganito ko? Tagal naman eh, dyan. Triple H. Time to play the game. Sobrang sumisikat ulit yung wrestling ngayon eh. Ayos ang trip natin, ha? Malapit na, malapit na. 12 minutes na lang. So kayo ngayon, ano na yung favorite nyo sa EP? Favorite sa EP? As of now, ako araw-araw nag-iiba eh. Ano araw? Naka-playlist siya sa akin. Pagod na tayo sumagot ng Pagod na tayong mag-usap about EP. Buong araw yung ginawa natin. Hindi ko nagsawa. Kaya nga eh, no? Pero ayun, sana lahat kayo ma-enjoy nyo yung EP guys kasi yun nga, iba-iba talaga yung feeling na binibigay niya. Kung gaano kami kagulo,
ganun din yung kagulo yung emotions na ibibigay ko sa inyo. Pagod lang kami. Pero normally naman, kung paano sumasagot kami ng maayos eh. Eh, paano lang? Saka di ba meron ng mga nakakarinig? Oo, sa ibang country daw ata. Sa pagkakasabi ni Ja, lignan ko nga, oo nga, marami nga nagsasabi pala. Na iba-ibang country. Hindi ko alam paano yung iba, naka-VPN or nauuna yung mga ibang, sa ibang countries. Doon, nag-aso ko. Dali, may kapibara. Yap, kapibara. Kapibara. Si Pau nasa taas. Ako nasa ibaba. Ha? Heaven kasi yun sa'yo kanina. 10 minutes na lang. What if play natin? Para may early access. Pwede naman. Anong paboritong application ni Time? Yun na? Ni Time. Application. Application. Machine. TikTok. Bakit? TikTok. TikTok. Ah, Time. di wow. Bakit application? Bakit application? Umatake yung migraine ko ah. Literal na namumuti yung mata ko sa'yo ah. Asan na yung gingerbread man? Wala. Ito ko yun. Ano mo pwede natin pag-usapan? Wala. Naubos na lahat ng usapan natin kanina. Kaya nga no? Parang Yung big ni Justin. Alam nyo, bakit Ano bakit? hindi makapasok ng pinto yung Time? Bakit? Naka-clock. Kaano? Nakaklak daw, lock. Ay. Wala na reaction eh, no? Ano yun? Naubos na kanina. Kung wala ako. Alam nyo, bakit mabilis ang Time? Bakit? Oras. Alright. Pablo, kamukha mo yung sticker. Wala akong sticker, baliw. Ay! Ikaw pala yan. Kamukha mo si may muntik na akong masabi. Hina. May muntik na akong masabi. Yung sa sa Moana, kamukha niya. Maui. Si Maui. Pero Taylor, Yan. Tumatawa si Josh. Alam ko na sasabihin mo eh. Musikin, naging ano na oh. Yan, Naging ginger. Birdman. Triple H. Hindi, bigyan na natin sila ng time para lumipat ng O nga, i-quit nyo na tong live. Siguro bago tayo mag-message lang kayo. Hindi, siguro, to those who are watching this live right now, we will be releasing our album here in the Philippines at 12 a.m. So, sana po pakinggan nyo. Kasi ganun ako nanonood ako ng mga live na random. Yes. Tsaka I hope na bigyan nila yung feedback talaga nila, yung mga gusto nila. Para, alam mo yun, makita natin yung mga reactions. Kasi, rin kami, curious kami sa mga, reactions nila sa buong EP. At kumbaga, yung interpretation nila per song. Yun yung parang gusto din namin, excited kami, curious kami makita. And of course, yun, yung Time, Envy. Bukas yan. Sana magustuhan nyo. Kasi, namin yan. Pinaglaanan namin siyempre ng effort kahit busy. Binigyan namin siya ng time.
Hindi ko maseryoso yung sinasabi ni Josh. Bakit? Yung effects mo, kahit nga si Pablo kanina nagsasalita, may pansit ka dun sa ulo. Uy, Hindi ko excited kasi. Feeling ko si Ken nakaganyan, pero ano na yan, Tulog. nakahiga. what are you doing? Tawag ka, ready na ako matulog. Ano tulog ka na, Justin? Tulog na ako yun. Yes, guys. Enjoy. Bukas ko na babasahin. Ay, bukas. Pagising ko na ng umaga magbabasa ng mga thoughts nila. Yes, 5 minutes. No, lagpas na. Ang aga ng mga tulugan na. Pag nagbasa ka ngayon, hindi ka na makakatulog. At Bedtime reminder. Oh. dito na. Oh. May workout pa kami ni Stel sa 7. May workout siya. Ha? Ano? May workout pa daw kayo. Oh, yun ba dyan? May workout pa kayo, guys. Saan ka bumili ng isolate way mo? Sasabay ka ba bukas? Hindi ka naman natin sasabay bukas. Papahinga siguro. Sasakit pa yan. Alam mo yung domes? Domes. Domes? Ano yung domes? Kanta natin. O, Google mo kung ano yung domes. Anong kakirong domes? Ano yung domes? May sasakit pa yan. Tawa-tawa Ako, may lumabas, dinidilaan ako. Kailangan mo rin siyang ipahinga. Tapos after ng domes, kakababalik. Goods lang yan. Straight niya muna ng 1 week, tapos Sunday siya magpahinga. Oo, sabi nga eh. Pag pinahinga niya yan, ngayon, kaka-start na lang. Pero syempre, yung certain... Dapat daw di ka magpapahinga. Yung muscle group mo, Eh wow, biglang naging fitness, usap. Extra. idol. Siyempre, alam mo naman tayo, di ba? Diyan tayo. Gusto natin yung nag-workout. Sasabihin sa'yo, Dahil idol. mga mahilig Ano ang tawag sa mag-workout. Ay, idol. Kasi nga, kilala niyo ba yan? Hindi. Oo. Kilala ko yung ginagaya mo. Kailangan tatamaan mo yung glutes mo. Favorite ko kaya si idol. Idol. Parang yun nyo kasi yun. Parang hindi, yun ang GOAT. Yun ang GOAT talaga. Sipagin kayo mag-workout. But tama yung sinabi niya na do what works for you. So iba-iba yung dami kasing misinfo na nakikita mo sa yung sa TikTok. So, yung iba nag-work sa kanila, tapos di nag-work sa iba. So, wala na. Okay. Tama. 3 minutes na lang. Ikaw na, Fifi, mag-end dito. Yeah. Bahala ka na. Ano yung mag-work na workout para sa'yo? Josh. Tara na. 3 minutes na lang. Ang nag-work sa akin na workout yung Ano? push-ups. Push-ups, sit-ups. Nakapag-gym ka ba kanina, Ken? Sipag. Oo, siyempre. Lumekta ka. Hindi na ako eh. Justin din, no? Mapagod Hindi yan. ako mag-gym eh. Ano nga, favorite kong Gem nga lang yung binibili niya sa game. Let me be the one. Hey, Jim. Yung bundok. Yung bondok. Bondok. And may beat. 1, 2, 3, 4, 5. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, sarap mag-gym. Try nyo minsan. As in. Parang, Totoo yan. Alam nyo yan, yung nakakatuwa yung gigising ka sa umaga, yung umaga. Morning person. Isang araw ka pa lang naman Pokemon gym ata yung sabi kay Justin daw. Uy, 2 minutes na lang. I-end na lang ni Fifi. Bahala na siya. Sabi nga sa kanta natin, nagsimula na pero wala nang balak na Tapos. tapusin. Yung sa'yo iba nagsimula na pero balak mo nang tapusin. Hindi na-enjoy ko nga eh. Sabi ko nga, Coach, kailan ulit yung next session natin? Hindi mo narinig yung sinabi niya eh. Ano sabi niya? Sabi niya, wala na tong pag-asa. Sabi niya. Hindi. Next time, ito naman yung tamaan natin, yung abs. Ay, hindi mo ba nakita yung tinuro niya? Ano dinuro niya? Sabi niya sa'yo,
Ito na yung next nating tatamaan, tapos tinuturot yung mukha mo. Kaya, yung abs nga yan. Alam ko na. Alam ko na sabihin ni Steph. Alam ko sabihin ni Steph. Sabi ni Ang laki na coach, nga, oh. okay ba? Sabi ni coach kanina sa kanya, okay na, feel mo ba yung sakit? Sabi niya, opo coach. O sige, next time ito naman yung tatamaan natin. Tapos sinahawakan siya sa mukha. Sinasakal. Nag-ice bath din si Stel kanina eh. Wow, ice bath. Grabe naman. Grabe naman yun. For ano yan eh. Muscle recovery. Grabe talaga mga scientific, mga sci-fi ba. Ayun. 1 minute na lang. Baka gusto nyong ano pa. Yan na, release na, 12 na. Yan na, 12 na. Yay! Good night. Bye-bye. Bye guys! Uy, Guys, thank you. Enjoy.